Ano ba ang template ng project proposal? What's up, student my friend? This is Sir Kial at welcome back sa isa na namang tutorial video sa ating online student guide. And if you're new to my channel, I'm Sir Kial, a social studies teacher with master's degree in social studies. So in today's video, ituturo ko sa inyo kung ano ba ang specific na template na ating gagamitin pag tayo magsusulat ng project proposal. Kasi in my previous videos, ang daming nagtatanong kung ano ba ang template or format na dapat gamitin. And I know you're ready, so let's begin. Pero bago ang lahat, let's have a quick recap. Ano ba ang project proposal? Ang project proposal ay isang formal na papel na naglalaman ng proposed project or suggestion na gusto nating ipa-implement, ipagawa sa isang ahensya, or gusto nating ipa-sponsor sa isang ahensya or sa isang tanggapan o opisina. At nais ko lamang ipaalala na ang video na to ay for academic purposes only. Dahil maaring magkakaiba ang format or template ng mga project proposal, depende sa kung ano yung pinopropose na proyekto or depende sa ahensya na pagsasubmitan nito. At ang intensyon lamang ng video na to ay upang ituro sa mga estudyante kung ano yung mahalagang elemento na dapat isinusulat or nakukover sa isang project proposal. At bago tayo magsimula, nais ko lamang ding linawin na kapag sinabi nating format or template, ito yung sumatotal na pagkakaayos o pagkakasunod-sunod ng mga mahalagang bagay, mga elemento sa isang project proposal. At para mas makasunod ka sa aking discussion, i-present ko sa inyo ang isang template na ginamit sa isang asignatura sa senior high school sa subject na Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. As you can see sa ating file, mababasa nyo sa pinakataas na bahagi yung project name. Ibig sabihin, dito natin isusulat yung pangalan ng or titulo ng ating proyekto. At sa baba nito, dyan nyo naman isusulat kung kaninong ahensya, kaninong opisina nyo pinopropose yung proyekto. Kunyari, maaring sa opisina ni Mayor, maaring sa opisina ni punong barangay, maaring sa opisina ng DSWD o DENR, etc. At sa baba naman nito, dito nyo isusulat yung mga pangalan ninyo or kung sino yung gumawa, bumuo ng project proposal na yan. Okay? Sunod naman, mababasa nyo yung salitang rationale. Dito, isusulat natin yung underlying basis ng ating project proposal. Ibig sabihin, dito natin isusulat yung reason kung bakit tayo nagpro-propose. Siyempre, isusulat din natin dito kung ano yung problema at kung paano natin susolusyonan yung problema gamit yung project proposal. Or kung bakit tayo nagpro-propose. Ano ba yung pinopropose natin? At dahil kailangan nating siguraduhin na naiintindihan at may sapat na kaalaman yung opisina o nagbabasa ng ating project proposal kung ano yung pinopropose natin, kailangan nating isulat yung background. Ibig sabihin, kailangan nating sabihin dito or ilagay dito ano ba yung problema, saan nagsimula yung problema, at kung ano yung epekto ng problema na kailangan nating masolusyonan, at kung ano yung mga posibleng mangyari pa kapag hindi natin naisagawa or naipatupad yung pinopropose nating proyekto. Okay? At pagkatapos nating isulat yung background, ang sunod naman nating isusulat ngayon yung objectives or yung layunin ng ating project proposal. Ito yung sasagot sa tanong na para saan yung proposal natin. Ibig sabihin, ito ay dapat klaro at dapat maiksi lamang. Dapat naglalaman nito ng mga layunin. Bakit tayo nagpropose? Ano yung gusto nating makamit? Ano yung gusto nating malutas? Or ano yung gusto nating marating sa pagpropose ng project na to? At after nating isulat yung objectives, kailangan naman nating isulat kung saan manggagaling yung pondo na gagamitin natin sa pagsasagawa ng proyekto or yung tinatawag nating source of fund. Siyempre, ilalagay natin kung saan manggagaling, saang ahensya, saang departamento manggagaling yung pondo. At dito rin isusulat natin kung magkano yung inaasahan nating magagamit or magagasto sa paggawa ng proyekto na yan. At maliban sa source of fund, kailangan din nating isulat yung mga materyales na gagamitin natin at kung magkano yung mga materyales na to.
Okay? Para malaman nung ahensya or kung kanino man nating sinasubmit yung project proposal kung magkano yung inaasahan na nilang gastusin or gagastusin sa project na propose natin. At sa baba naman nito, isusulat natin yung expected outcome or yung inaasahan nating result ng ating proyekto. At dito rin natin ilalagay kung gaano katagal yung proyekto, kung ilang araw ang kailangan natin. At sa baba naman ng outcome, paano natin i-evaluate, paano natin titignan yung success or imo-monitor yung success ng proyekto. Okay? At para mas malinaw at para mas maintindihan mo yung paggawa ng project proposal, ipapakita ko sa inyo yung ginawa ko na sample. So there you have it, student my friend. Thank you for watching this video. I hope na may natutunan ka sa pagsusulat ng project proposal. If you have some questions or suggestions, just comment down below. Don't be shy. I hope to see you again next time. Thank you for watching. Bye!